Hello mga kaibigan, so kakauwi lang namin galing sa feeding mission natin kanina. So, andito kami sa, ano tawag ito? Clarky, Mantikao. So, ito po yung town namin. So far marami na pong pagkainan dito sa aming town. May mga ganito. So, ito yung signature, ano nila, pride nila dito. Ice cream, burger. So, malaki yung burger na mga kaibigan. Sobrang laki. So, salamat din sa aming sponsor, ni Sir Julius. Kasi celebration niya ito mga kaibigan. Papasalamat din sa Panginoon. Dahil bagong regular na rin po siya sa birthday ko. Yan po. So, single pa rin yan mga kaibigan. Pero hindi na daw pwede. Kausap na niya ngayon. So, ayan muna mga kaibigan. Kain muna kami ngayon. So, please don't forget to subscribe sa ating channel, God's Mission TV. And of course, kay Leah Paz sa na channel. So, makita mo yung mga mission natin, mga kaibigan, sa feeding. So, i-search nyo lang po mga kaibigan ang ating channel. At least, makita niyo rin po ang ating magawain dito sa Mindanao. Sige, bye-bye. God bless you. Hello mga kaibigan. So, dito na kami sa aming Adi mo na imunak na raman imutin ako. Gali. Ay, atang nag-atinak naraman imo. Nara imo chocolate o. Ha? Baylo lang tabi. Baylo mo. Kay ilaan ni. Ina-order. Mas lami ni chocolate. Oh, get your chair. Get your chair. This is my burger. Yan, distribute na po tayo mga kaibigan sa ating kain.
shoot the artillery. I may never tomorrow yet, but I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army, yes sir. I'm in the Lord's army, yes sir. I'm in the Lord's army. Riding the cavalry, shoot the artillery. I may never soon love the enemy, but I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army, yes sir. I'm in the Lord's army, yes sir. I may never march in the enemy, but I'm in the cavalry, shoot the artillery. I may never soon love the enemy, but I'm in the Lord's army. Te! Dali, te! Ulaw dong. Nay! Te, pagkuha dito, te. Yung apo. Ano nga? Ngiting-ngitan. Brad. Maning kamot, Brad. Hi.